Sige, bebe. Hindi ko to. Nakikita ka ba? Ganun mo nakikita dyan. Ano sa'yo, kuya? Sige. Wala ka. Para mas makita na lang wala siyang alalay. Oo nga, tama. Ready, 1, 2, 3. Yan po kaya po. Okay. Oo nga, gadgets pa siya, no? Gadgets pa siya ng oras ng ano niya, no? Ito, wala lang alalay ito. Wala pong alalay si Sherwin. So, ito yung kanyang great improvement sa pagtayo niya. Dati kasi nakawakan si Sherwin to. So, ngayon, si Sherwin ngayon, nanonood na lang. So, watch nyo po ulit yung aming update. Ito po tayo sa kanya. Sige, kuya. Diba? Okay. Yan, oh. Grabe, oh. Diba? Konti na lang, oh. Bitawan natin ng konti. Konti na lang. 1, 2, 3. Konti na lang yung Balas paa ka ng niya. konti. Konti na lang yung paa niya. Konti na lang, oh. Kailangan po ako sa ano to. Maano niya na hindi niya na makikita. Lalakad-lakad lang. Oh. Wala nang titibiro mo. Konti ba bitaw? Sige. Yan, bitaw ko, sige. Uy! Wag muna. Sige kuya. Ano po? Sige po ka. Yan, importante, nakakapo siya, no? Nakokontrol niya yung pag-upo mo. Yun ang importante kuya, ha? So, kailangan papalakas ang motor, ha? Wala na. Ito na ba? Sige, ito. Okay, dito tayo. Sige, push! Push! Wow! Grabe, ha? Walang alalay. Guys, walang alalay, oh. Kita niyo. Ayun, may apo niya. Bitaw tayo ng konti. Bitaw tayo. Bumitaw! Diba? Hindi. Balas ka lang. Balas ka. Tama. Ano ba kasi na yung pangangamot niya? Kasi Yes, so dati puro kamot. wala nang Manirisim. wala na siyang dito sa ano. Opo ka kuya. Opo ka. Gandaan po. Yun ang importante. Yung gandaan po. Yung nakukuha niyo lang. Sige, ayo. Nakawalo ka na. Walo ka na ha. Sige, push! Kasi na oh. Di ba? Praise God. Thank you Lord. Makuha niya yung momentum ng paa niya dito. Yun na lang. Kailangan na natin. O, bumitaw pa ako. Pero nando po muna. Ayan, sige. Pabibigyan ka namin sa gusto mo na matagal kang tumatayo. Kailangan mo rin ng balancing talaga. Ayan. Sige, okay lang sa amin yan. Take your time. Makuha niya yung momentum niya. Yung hawak niya, napakagaan na rin yung hawak niya. Yan, no? So, dalili lang ang hawakan ko para maniwala kayo. Dalili lang yung hawakan ko. Nakita mo? Matas ko pa yung kamay ko. Oh, di ba? Opo ka kuya. Dan. Yun. Ha? Kunting ensure pa. Hindi na siya insure. Ayun na. Birds 3 na siya. Aba, Birds 3 adult. Birds 3 na pala to. O, yan. O, sige. Push! Yan, no? Opo ka. Opo. Diretso po. Mabilis lang. Sige, parang mapapaan tayo. Nakakad ka pa. O, tayo. Sige, tayo. Parang mabilis. Opo, tayo lang. Yun. Yung paralan mo. Opo. Bilahin mo. Sige. Yan! O. Hingga malalim. Power. Okay. Tayo agad. Yun ang gusto kong mangyari. Nangyari din sa'yo. Gusto kong mangyari. Opo tayo. Upo ka ngayon, dandahan lang. Yan, very good. O, di ba? Sige, gano'n naman. Relax mo na. O, sige, ready? Tayo! Nang walang alalay. Ikaw mag-isa. Push! Tayo. Tayo mo yan, kaya mo yan. Ganun. Yan, no? Kung mapapanood mo to, siya po ay bedridden. Ngayon na po, ayan, ha? Ito niya naman yung ating bedridden. Sa aming program, sa aming tiyaga, prayer, ayan. So, sa lahat, ginagawa namin. Talagang effective yung ating ginagawa sa kanya. Lalo yung mga doctor check-up na ginagawa ni Sherwin. Ito pa yan. Sa kanyang mga medication. Ayan. Siyempre, love and care of the family. Number 1 po yan. Okay? Sige. Yun o. Galing niya o. Thank you, Lord. O, diba? Talaga malakas ka pa kay Lord. Lalakarin ka ng Lord. Ayan. Sige. Push! Nakuha ko ng momentum ka. 14. Sunday, ang ating program, ito tayo lakad. Sunday? Wala ka Sunday. Kailan ka? Yes, Bukas. kahit ano, next week na. Next week na lang. O, sige. Push! Para may pahinga naman siya. Yo. Ready?
Tayo. 15 ka na. Sige. Pasan po yan. Umaandar na yung ano niya. Umaandar na yung ano niya. Nakakatulong na sa kanya. Sige. Bibigyan ka sa gusto mo. Sige. Ayan o. Hi, Pans. Yan. Sana po manonood ng Gueco yung aming journey namin from the start po. Scroll down po kayo. Makikita niyo po talaga yung ano niya. Yung mga oldest na vlog. Yun, dumaan yung pogi oh. Oh, thank you. Kasi ito ka. Yun. Ganda na. Ayan. Lahat ng mga tropa mo, lahat ng barkada mo, sabihin mo, ayan, yari na kayo. Sige tayo. 1, 2, tayo. Tayo. Yun oh. Yun oh. Ang galing. Shout out sa mga nanonood dyan. Ayan. Masuki mo. Ano mo shout out? So again, this is the great improvement na aming nakita kay Kuya ngayon. Walang alalay, nakakatayo na, nakakaano na. So nagagamit niya na yung right foot niya na stroke. Sige, Kuya. Ganda lang. Yun, no? Gusto kong mangyari na. Thank you. Hindi pa. Mas palalakarin pa natin siya. Kalahati pa. Oh, ikaw mag-isa. Ayaw Ikaw mo yan. mag-isa. O sige, 1, 2, 3. 1, 2, 3, push! 1, 2, 3, push! Ito! Ay, makatayo na Mas siya. dyan. Shout out. Oh, nga shout out. Ayan o. Oh, ayan. So, ayan. Mukhang magandang tarpaulin to ah. Ha? Sige. Kontrol mo yung pag-upo mo. Ha? Kontrol ha. Huwag ka mag-upo. O, sige, upo ka na. Kontrol. Yun. Tututo na siya. Ayan, kakalahati ka na. O, kontrol nila na yun. Kontrol nila na yun. Tsaga na. Okay. So, 1, 2, 3, push! 1, 2, 3, push! Sige, sige. Sige. Konti na lang ito. Kahit itong April lang ito, makikita na natin talaga. Lalabas na kami na ito. Mamasyal tayo sa labas. So, yun yung ating focus mo sa labas. Walking tayo. Yeah? Exercise, walking. Tapos, oval tayo niya. Sige. Go ka na. Kahit maka 20 ka na ganyan. Pwede na. Pwede na. Isang pisa eh. So, iba yung ano nito eh. Iba yung may alam, iba yung wala. Hindi na ba? Naka 16 na siya. O, apat na lang. Kasi, ito yung solo niya. Solo. Naging tunday kong solo. 1, 2, 3, sige, push! 20 lang muna, sige. Pagod na ito. 1, 2, 3, push. Pwede makalakad ito. 1, 2, 3, push! Ayan o. Ano yung pinakamasarap? Yung solo niya. Bitaw ng konti, para hindi na nangangalit. Yung hawak ko sa kanya sa bayrong na mag-ano po. Okay? Ready? Kaya nga pala kay Consial sa may Mariores, Sondo, Manila, sa iyo, Alfonso. Shout out sa iyo, parang Alfonso Arcilla, sa iyong pamilya, shout out. Ayan. Okay. Boom. 1, 2, 3, 4, boom! Ayan. Shout out. Gusto mo shout out? Yeah. Ito sa YouTube. Dahil sa lahat ng mga Gueco. Ayan, Gueco family. Yung nani mo, bring ulit, nani mo. Parayo. Ayan, sa mga Gueco clan, sa Raya clan, shout out. Ayan, at sa mga Salak clan, siyempre, mga Yumul clan dyan, shout out. Mga De La Cruz, Todo. shout out. Ayan, mga Puy family dyan sa Pandakaki, shout out sa inyong lahat. Ayan. Last two. Flores, including Flores. Sa Flores, sa may Matapdak, family, shout out sa iyo. Sa inyo lahat yan. Ayan. At sa mga ating mga nanonood, ayan. Sa mga Lusong, shout out. Ayan. At sa mga nanonood po sa amin, maraming salamat po. Ayan. Sana patuloy niyo pong supportahan yung kanyang paglalakad naman. Ito yung pagtayo eh. Yung paglalakad naman na properly. Sige kuya, buka. Ilan na? Last two na lang. O last one na kuya. Sige kuya, take your time. Use this ha. Daman gamit na ha. Tibay na, ako. Tibay na. May masil na. Yun na, oh. Ha? Parang kaya na lang, oh. Dati pag tumatayo ito, parang... Sige, kuya. Last two, push! 1, 2, 3, push!
Sige. Lakas na, oh. Praise God. Thank you, Lord. Talagang tunay ang Lord talaga. Huwag talaga nanalangin ka. Sabi nga sa Mark 11:24 eh. Hindi naman, Oh, whatever you ask in prayer, believe that you have received. Yun yun eh. Nanalangin tayo. Hindi kita nun. Gusto lang step by step. But on the process. Ayun, nasa process ka. Process of. Ayan ang process mo. Ayun, no? Alas na ako eh. Sige, buka. Danda lang ha. Ganda ng ano na. Na-maintain niya yung 20 pounds, yung pag-upo niya. Hindi nangarag. Alas na, himalim. Kung gusto mong mag-diaper, yan ang gawin mo. Kailangan mong gawin to ha. Ready? 1, 2, 3, push! Tayo! Yan, last na yan. Matagal tayo umupo dyan kapatid ha. Yan. So, take your time for that. So ito yung aming 20 counts lang kasi nga, nabawas kami ng Sherwin. Gawa ng... Hindi pa. Yan, share up na. Ito yung kasama ko sa program. Yan. So ito yung perfect namin na programa na ginawa namin. Actually, ito nagka-program talaga eh. So, nakita namin yung effective ng program. Siyempre, prayer program and then yung love and care of the family, proper medication. Yan. Tsaka, diet. Diba? Importante yung diet. Siyempre, mga apo. Ayan, oh. Shout out to Dre. Nurse. Yung nurse niya po niya. So again, this is our last, po tayo. And this is our updated great improvement na aming biniblog ngayon sa mga stroke patients kasi siya ay bedridden. So lahat po ng mga stroke may pag-asa po tayo. Basta prayer and pa-therapy kayo and doctor medication. And love and care of the family. So yung mga sikretong apat na biniblog ko ngayon na sana meron kayo napupulot sa mga aral sa amin. Ayan. Again. Kaya pag stroke ka, may pag-asa ka. Ayan. Uy! Yun na. Okay. So again, maraming salamat po sa therapy. Please, like and share and subscribe our YouTube channel. Modernong Marketing po 2. God bless po. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.